mga kachikapay, welcome to my YouTube channel. Natabunan si Alan at si Mia, hindi rin talaga nakumusta. But hearing from you now, at kanina, pinanood ko uli a bit of that. Parang I would want to revisit. Sabi ko, matagina, hindi lang pala sa very special, ang guwapo si John Lloyd. Ang guwapo ni John Lloyd dito sa MSU. Lalo na yung sa titiwang sa niya, bagay sa kanyang may salamin. Na-miss ko, talaga na-miss ko si John Lloyd kasi isa yun sa very difficult, diba? Ang huwag mong makita si Popoy kay Alan. That was a very, very strong toll, no? For us to, parang hindi ko nakita si Popoy. Si Alan talaga yung nakita ko. Tapos si Mia, si Bea naman, ang reaction ko kanina, oh my God, bubot pa si Bea dito. Lang siya sa akin, and then sabi niya, alam mo to, pakiramdam na to. And then parang naniwala ako na, oo nga, alam ko to. Parang kahit na nung una, hindi ko alam. Parang biglang may mga nag-flash na, oo nga, no, alam ko to. So, minsan may ganon eh, may ganong touch lang, may ganong tingin lang. Because nga, ang tagal ng pinagsamahan nyo, I think yun yung magic na parang may mga bagay na hindi nyo kailangan pag-usapan sa isang tingin, magkakaintindihan kayo. It's a good thing that you mentioned there, kasi one of the things that I also liked about the movie is the casting of the movie. So, parang mas parang ganun, mapalad na ganun yung working environment na buhay na buhay yung napaka-collaborative. And, yun, it's siguro lang yung sa mga panahon na yun na nangyayari yun, hindi lang ako aware na ganun pala yung implementation. Yeah, actually may add that. I remember kasi maraming pagkakataon na halos hindi nyo na kailangan pag-usapan ng mahaba yung mga bagay-bagay. Sa isang tingin lang, for example, I remember yung eksena sa loob ng kusina nung time na nag-propose senior. Sinundan ako ni Alan sa masasabi ka na parang gusto mong idagdag and then maririnig mo sa PA system, hindi Lloyd, huwag mo idagdag yan. parang gano'n, parang hindi pwede yan. Alam mo yun, may nakikinig pala sa iyo. So karamihan sa proseso, sinasabi ko is karamihan sa nagtatranspire, especially pagkatapos na, kumbaga na-edit na siya and ito na yung pelikula, yan na yung pagkakagawa sa karakter. Karamihan doon yung pinapag-usapan. Karamihan doon tinginan lang. Karamihan doon dahil nakinig ka. Or naging open ka doon sa opinion ng isa. And then, in your own process na pag-marry mo with your own struggling. Madalas, kapag nababasa ko na yung script or yung eksena with John Lloyd in mind, parang somehow na-approximate ko na kung paano namin gagawin, because I know him, matagal namin magka-extend, matagal namin magkasama. But each time yung paggagawa namin yung eksena, laging may bago akong nakikita o nararamdaman. So I think it's something very special because after working with the same person for so many years, nasusurpresa ka pa rin each time. Lagi namin sinusubukan mag-discuss at lagi namin sinusubukan na napira-pirasuhin bawat opinion ng bawat isa. Pero marami dun sa mga nagtatranspire kasi hindi na napag-usapan. Malimbawa, nasa set ka na mismo and then